Thank you. Mabuhay kayong lahat. Tungod sa akong paminaw ng inyong programa, Alam na sa akin mo, dagan kong nikatunan. Ako rin si Kaloy, usa ka graduating sa kurso nga Information Technology. Sa eskwelahan ni anak ni Baby Ama Computer. Nagpuyo din sa Bangkal, Davao City. Naimo kong varsity player sa mong eskwelahan sa duwang basketball. Sultihan ta mo idulog inday. Di ko kaibaw manguyab og babae kaniadto. Apan sukat tigpaminaw na ko ninyo. Kaibaw na ko mo diskarte. Hinunggang nauyab na ko si Irene. Silingan lang po na mo dinhi. Pans-pans mag-basketball na. Pogsit lagi. Pogsit yan kasing-kasing sa akong paghigugma. To make the long story short, nagbunga ang among panaghinigugma ay og din hina nagsugod. Ang gabdo, tsakong kinabuhi. Abi, wey. Ayaw, Carla. Kabiya ka ito kung mama. Kita ka sa kung mama tambok. Biya kayo to. Wala dok si mong mama. O saman, di mahal ko ni mo wala. Lumahal mataka. Ikaw pa. Pwes, Madyo, mabalaan ka rin mismo ang barkada silang aking silang undoy o silang si... Alam po, napapatorosin ko asi... Ito si Dudong na. masaba rin ka. Katsawan sa... Masaba rin ka. Dili! Malatama na nila. Di ba ka kabalo mong uyap sa anak. Ginakatsawan na rabiya ka na nila. Irene, kung higugma dyan ni mo, amatod ina. Bata pa lagi ko. Ikaw pa. Irene, kano sa pa magkamagtuon? Baliw raman ta nagtuon. Ana to ni pa naghinigugma yung sawaan na to magsalo ta. Ayaw na anak kaloy ko kay... Good na. Irene, ang saman. Mako ni mo gimahal eh. Muli na style mo. Si muli na style mo ba? Ay, Gimahal mataka na nila. Boy iko. Style mo. Ikaw mong luoday kami. Boy iko. Pitkan ka. Boy ilagi ko. Tayo na ko. Sige na pagbigyan. Hinayay lang ta ha. Gimahal ko ni mo wala. Gimahal lang kita ta. Oh, pues, mahal ko ni mo pamatod eh. Ikaw pa. Bali-balion ako kung liog. Ano? Dali na. Malamig sa ligid. Muli na mo sa ligid. Balik din ka na mong liog pa. Ano man dyan ka dyan? Dali. Hindi ko na mo gimahal. Pitkan. Gimahal ko ni mo wala. Gimahal lang ka na ako laki. Dali na pa. Dali. Ikaw ba nanundog yung kasi mong amigo nga si Penny ha? Saro mo na akong ganahan ka sa kwadi. Mayo, dili. Ganahan lagi ko. Ikaw pa. Luuran kayo ka. Ayaw na tayo mong ulubin. Ganahan ko anak. Ikaw pa. Dito sa akong kwarto kay Igang kay dili. Dali.
na, Brad, ay. Kapoy, kayong double, ay. Kapoy gidoy ba? Bawal sa talito, Lay. Dong! Oy! Ay, ko rin yung na kay Ay. kamalapya ka si Josie Tagdula, di kita panington. Ay, nung Victor, ikaw na na. Grabe, mga nung Victor, murag, di man mo ilan ay mong mga moves sa mong edad. Oo, siyempre. Pungahon, pagbigyan mo Kaya, ito din mo. kamalapya juga nga, si Shirley may nagpabuhin ako sa mga Oo, sige daw. Si Shirley! Oh, you si Shirley! Ay, mas dudong ligaya. Dong, ano saan mga nga nagbukad-bukad naman ang ilong ni mo, Dong? Sao, pwede ka nga. Sigsang uduan, medyo ko palintot. Ano man siya, huwag ko na tuli, ane. Sabog ka nga. Mangluod, mabuka mo rin kasi alanggatan. Ilagay pasan sa kilid, mangluod na yun. Wala ka sige, asa tabawat sa istorya, ane. Eh, may... Naman na chicks lagi, kasi man na. Ay, Kaya pikinig, ay rin eh. Bisag magdoto pas-pas, mga basta kayo. rin. Ako sa istorya nito, Brad, kadali lang kayo, Brad. Ato na ito, Brad. Oh, ano sa mga? Buntis ko na! Ang grabe. Gidelis. Space mo. Wala lagi mo kayo. Dugo! Wala lagi mo kayo patik-atik. Gidelis sabi ka, buntis ka. Ang maksin na taga-kulba ba? Gidelis mo. Sige. Usap. Oh, nanguna makadiri. Daddy ko, tiri ka na ko isulti ni mo. Oo ba? Saan na may service ko ah? Oh, doon ako kapulan, wala akong menstruation. Ay niya. Buntis ko. Oh, duha ka bulan. Oh, size ka bitoon. Ang istorya. At least hindi kayo diritso bang buntis ka kay. Makadyak aresta na. Sige. Kaloy. Sige mo, atubang ko sa inyo. Usaon man ako ni nga sisok man kayo si mama. Istoryahon ako ang akong kwan. Kapag nakaskoy lang mamaya ako. Istoryahon ako akong papa, akong tatay. Istoryati mo papa nito ka. Matubang mi sa inyo ha. Sige. Wakay ka pa ka ka. Iba eskwela ka lang ako sa nindot yung eskwelahan? Ha? Diya sa Disney University? Ano ka? Muna ka ron. Muna yung iba na buntis ka. Sigang tatanan doon ang basketball talawan. Sigang paspasan ng kaloy. Ang kakasangal na ng ipon, anak. Kaya kung nila na nakabala mo lang basketball na, huwag kita na tayo, hindi na magkauyab na. Mara na yung talaga kaniyang mag-basketball. Saan mo na ako ni Ma? Bata pa kayo ka. Bata pa kayo ka-Irene. Mauna. Saan mo na bata pa bigat ka na magugang na ko? Di ba ko ka maminaw sa kong istorya? Di ka maminaw sa kuha nga. 36 na ko na buntis. Asa man ang si Kaloy? Huwag man ako nakita lagi nagtambay-tambay na liya ilang ludong laking. Asa! Oh, shit! Mau lagi, tay. Kabuntis ko, tay. Laka nyo na yung akong apo. Kung wala ito masabat yung mga bahan. Sus!
Di pa ipunto ni Boron. Karon kay, ingon anak ba hindi nahitabo? Di, ato bakit sana dito? Ayaw sundong at yung mga mahal mo sibat-sibat. Kaya ako, wag yun akong isibatan na mong lula, bisan tunog daghagay na sila. Wala ka na suko sa kwatay. Ano masuko ba ko? Mas masuko ko kung ikaw ang mabuntis. Ikaw may nakabuntis, pues. Panagutan na mo, isip lalaki. Kasabot ka? Salamat kitay. Nahalata, ato na sila. Ato bago ta na maong ginikanan sa mga babae. Kumadre! May ganda mo, kumadre. Nako sa mo, Dre. Ha? Te, ako ni si Kaloy. Awa na yung Ribes! Ayaw tawag. Imong gibulis siya ko, anak. Bata ko kaya ko, anak. Ay, naong ni mo. Ay, kung ala na. Wala man ako. Magkakit ang naong anak ni ka, Dre? Wala na ako na sa gibulis. Sabay buhin mo sa anak. Ha? Kaloy! Te, wala. Gimahal man ako na yung mga anak tingin sa Erin. Imahal? Ha? Sabay mo gibuhin mo. Kanang papal? Bistan mo na! Ay, tasa. Murag di na ni Mayo ko na bati na. Ayaw pasangin na nga ripis niya akong apo, ha? Wami nang inanglan ninyo. Ang imong anak, igo lang na ni Piyong. Wala'y salaan ako apo. Gusto ka ikaw kumulis sahon? Ayaw pagtaro niya. Hindi ko mapataw ni mo, katiguan na kita. Ay, nabaw na ka na gudol talay mong bukton nga murag kwan. Murag padil sa prat. Maternity. Ako na ito ka na bukton ni mo. Katiguan nga ka, bawal mo. Wala ko respeto mo. Huli! Nabaw na kung may respeto ni mo bayan kayo. Agay. Taradong. Wami nang inanglan ninyo. Awa mo. Awa mo na eh. Apan, gibahal ako si Kwan. Wami plano nga ikaw may mukha sa anak. Dahil, panagutan ako ng anak naman ni Gusto mo Erin. ibuhin mo? Kalay mo doon ang basketball? Ha? Kaya pagani ka? Wala ka eskwila pa na sa unahan mo. Ha? Ha? Kaloy! Uli na lang ito, Kaloy! Ngayon Mama Kaloy! Kung saan man ka? Kaloy! Ni Kaloy! Ikaw gani pakastan ni Manguni mo panindigan. Sama naman yung ako na kung Mama Kaloy! Pagtahan mga uli na lang tapo una ko mabunog dyan. Layas mo rin, layas! Awa mo na sa mong balay! Ito apo, tara lang apo. Tara mo ito sa kilid, nagtanawin mo! Ako orang sana. Ayaw ko ano ka. Nagalan ako. Nagkato ko na kumpletan na. Gusto man ako na panindigan, tay. Paano tayo mabuhat? Ganun ipamugos mo na ito na. Hindi sila mo sagot. Ha? Ganun pamugos na ito itong kaugalingon na ng pamilyahan na. Hindi sila gusto nga panindigan na ito na. Pues, wala tayo mabuhat, Kaloy. Kalimte na lang ha sa Eden. Kalimte na lang siya.